Game. Game. Welcome. Five, four. Fourteen. Dapat may microphone si Brian eh. Oo nga. Mic up, mic up. Naka-mic'd up. Nagko-commentate habang ano. Ay! Lamig siya. Nilalaro na niya yung JB4 niya. Oh. 14! Si Lawrence. Pangalang day na niya yan. Kailangan niya daw i-break in eh. Kakasabi niya nun. Di naman eh. Ayun na oh. Break team na yan. Tira. Benga. Ay, hindi. Lamig pa. Malamig, malamig. Hindi ko madama sa ring. No. Pwede. Ano yan? Yung court pa doon. Ayun oh. Ay, gagmay pa. Wala tumatawa sa ring ah. Malamig, malamig. Wala pa ba? Tumatama? Hindi. Bagong gising lahat eh. Lamig, grabe. Malamig. Pero mas malamig pa rin yung... Wala nang tatalo doon. Naka ng tupaklong. Tapos papakitaan ka lang ng suntok na wala dito. Ay! 3! 2, 1. Shot clock, shot clock, shot clock, shot clock, shot clock, shot clock. MC! Ay no, tayo. Nag-lock lang, nag-lock. Nag-lock lang, nag-lock. Instead na ano yung tumbok ko, yung power mo. Ganun paano nangyari? 0-0 pa? Oo. 2 minutes na. 3 minutes. Nice Yun! pass. Nice. Butas din. 2-0! Grabe. Ni ano? Ni Jay. Hmm? Pag kumano ko, as ni Jay. Oo. Si Kenneth. Nice, D! Ayun pala. Wow! 4-0! Nice pass. 6-0! 6-0. Play. Walang play. Set, set. Benga, Nasa loob, tira. nasa loob. Nasa loob. Nice pass. Ay, sayang. Ay, Sila na naman. Wow! Sayang. grabe. 8-0 na yan. Sila lang lang. Oh. Silang dalawa Yung lang. combo na yun. Kasi niyo tsaka Lasal. Lasal ba si Jay? Oh! Ay, si Ateneo ba si Jay? Ay, hindi, hindi. Hindi lang. Ah. Nakala. Kasi naka-blue, naka-blue. Letran pala, letran. Sayang yung letran. Saan sila? Oo. Nina? Yep. Sino nakatalo? 8 seconds! Talo si Titing Malinis. Titing Malinis. Isa! Isa! Isa!
5-6. Ganda ako, ano? Pang ano? Maganda. Lebron? Well, parang ano daw eh, worst shoe din daw siya eh. Seryoso? Oo. Yun lang. Awal ko. Yung isang kaibigan ni Luna, parang commentator yata eh. Siya Eh! magaling din. Marunong Oo, magbalik. yun. Magaling din yun. Oo, yung ano pangalan nun? Hadi. May shooting din eh. Saka May galaw. yung commentator sa Dubai BC. Oo, yun siya. Eh! Galing. May five. Kaya yata na ipapasok itong sa mga games. Tapos ang game niya mag-free throw. Wala, panis yan kayo doon. Kaya nga, isang try lang eh. Baka nga nag-practice muna yun eh. O wala. Sayop siya pala yung ano doon. Wala siya nung ano eh. 10-5! Yun na. Spade yung unang-unang game Ah, na. pinakauna talaga. Di marunong. Ang sagwa magko. Pilit. Oh, magdi-defense siya, walang timing. Alanganin yung defense niya. 7! Nakakalaro ko yung Hadi sa ano eh, sa Science Park. Ano ba? Oo. Saan? Sa kumpanya? Sa kumpanya? Hindi, nasa Science Park yung sa... Ano ba yung sa doon? Oo. Ang hirap lang doon, gusto niya sa kanyang bola. Ah, Set siya ng bola. Gusto niya gumagawa. pero marunong din kasi siyang Marunong may siya- handle. may handle siya. May handles din eh. Laki din niya eh. Oo, matangkad. Ito nagtatagalog. Si ano Mahilig din yun yung... sa antay. Yung Hadi. Mahilig sa Tagalog din yun eh. Chinese food yan eh. Parang half yata yung si Hadi. Kaya, bumili sa amin yan ng Zap 2. Si... Itong isa? Si Hamdan yung Dan. bumili sa akin ng Zap 2 yan eh. Wala yan dito eh. Yung lumabas dito, Zap 3 na eh. Anta yung gusto niya. Oo, favorite daw niya yung Anta. Grabe. 5! 13-7! Hey! Dapat sinabi mo kay Eric 5. 3-2-1. Oo, Oo. nakakasya sa 3 eh. Clutch. Hey! Nice. 7 points. Ay, 8 points. 15-7. 15-7. Score kami. Wait lang. Score kami. Ha? Layup ni... Isa? Oo, dalawa yan. 15-9. Anim lang. Nasana yun. Uy. Foul. 14. Uy! Ay! Palakas. Layo. Sobrahan sa highlight. Speedy Gonzales kasi si ano eh. Kasi to si Kyle. Bang! Grabe. It's the shoes. Tatlo na lang. 15-12. 3 points, block. Mati for the 3. Mati for the 3. Mati. Yung anak niya na Mike boy. Mati. Yung anak niya na boy. Sino yun? Si anak na boy ni Lawrence. Oo nga. Alam mo ba pag napapanood yung Karen mo, sabi niya, si Mariam mo, naglalaro. Si Mario. Eh, 5! 17 seconds, game clock! Grabe. 12 seconds, game clock! 12 seconds! Power 9! move. 8! 5! 3! Shot!
Change. 3 points lang, 3 points lang. Nine minutes ba? Wait. Play. 9 minutes. Kasi pag on time, okay lang naman na yun. Oo. Kasi maaga. Push, Bray! Hindi na nakita yung kampi niya. Ay, sino yun si Lore? Ayaw tumira niya. Pinasa. Nice pass! Lalaki nila. Ang laki nila. Patay tayo dyan. Kaya si AJ family time daw eh. 5! Nagsabi na ba siya last week? Hindi pa. Hindi pa. Si Kyle lang nagsabi ko. Okay. Kala ko yung plus na kasi si AJ. Tinanong ko siya. Sino ba plus ni Kyle ngayon? Oo nga. Sino plus? May plus ba si Kyle? Wala yata. Wala. Umawi daw yung mga plus. Okay. Then, uy! Nice shot from the parking lot. Sino yun? Si Jay Paulins. 8 points! 8 points! 8 points! Paulins. Si Jay Paulins. 8 points, Dart! 8 points, Dart! Libre, ay tumira nyo. Pang partida. Pang partida. 8 points, Dart! Haba pa oras! 22 na sila. Kaka-change lang, di ba? Ha? 7 minutes pa. Oo. Haba pa. 22 na sila. Bilis. Oh, last 6 na ha! Last 6 of Dart! 10 points! Kaya pa! Nice one, Bray. Isa pa. Oh! Good! Tumama sa ring! Ano yung natapi? Wala. Maalis. Sino yung tumira? Yun! Derek. Derek. Nice. Wala. Ganda ng soft touch. Ay, mag-eye mo ka, yung eye exercise. Oh! Grabe yun. Sino yun? Si Sean? Oh. Last 4 on Dart. Last 4. 10 points. 10 points, Dart. Yo! 8 points. 8 points, Dart. Last 4 on Dart, ha? 5 minutes pa. Nice shot. Habol! Quotient! Tapusin nyo para quotient. Nice shot. Habol sa quotient! Lapit niya. Dalawa kayo. Anim lang. Anim lang. Starte. Patay. Patay. 3-pointer pala itong mga to. Nice Nice one! pass. Nice recovery. Nice. Tapos, Last one. Last grabe one. yung mga kamay na yun. Jeff! Pasab. Pipila ako. Ngayon ka pa nagpasab last one. Kaya nga eh. Wala na, tapos na. Wag muna. Tira kayo, quotient. Ibaba niyo yung lead. 3.
Kasama ko. Oh, wiwi lang. Depensa, depensa. Last one. 9 points, 9 points kayo ha. Babaan niyo yung lead, babaan niyo yung lead. 14. Patay, napos na siya. Babaan niyo yung lead. Bito, bito, bito. Yan na, tapos na. Tapos na. Hey! Ganda! Oh! Apat na lang! Lima pala, sorry, lima. Ilan? Lima. 14! Nice game! Nice game!